Hi guys, so today we will be doing a quick everyday makeup look. So using tint only, lip tint and powder. So only these items: eyebrow, lip tint, and another lip tint, and bloom color, and pressed powder. So these three only. And wait. So on that. Okay. Let's see if makaya 10 minutes or 15 minutes. So, manatao, moisturize sa atong face and also sunblock. So, first is eyebrow. So, number one technique is, i-follow lang nimo ang curve sa imong brow. So, ako medyo naputol. So, ano na siya? So, pwede na siya yung naputol. So, see? Ano na siya? And, lightly stroke. Light stroke lang. Again, dili i-push pag-ayo. So, light stroke para natural looking yung brow. Hard stroke. Number 7. So, natin siya. See? And then, brush. Brush ang brow. Brush ang brush. So next, natural looking lang siya. Next, pala lang yung mga shapes yung brow. Kung gusto ko natural siya tan-awon. So, na siya bugas. Akong kilay here na siya. So, hindi na to siya makuhaan. Napin lang. Na, see. See, makuhaan. And then, kung gano'n sa kayo mohang, pwede sa mo siya gamitan sa mohang liner, eyeliner. Pwede sa siya, yung siya line if you want to. Oh. Second siya in fairness.
for the cheeks, so kani ako ang gamiton blush on. So ano na siya, ipahid na siya. Baga siya, daghan ako. Oops, tadi mo na siyang paspason og anak kay kuan man na siya dayon, pilit man na siya dayon, hindi man ninyo siya maklaro. Anyways, red na kayo na siya. Red na kayo na siya. So red na kaya ako din. Okay. Sige lang, mawala na siya. Mawala kayo gisumbag. Ganahan magmura gisumbag. Inanaan niyo. Siya maklaro. Sige. Caps. And then, sa inyong lips, color, powder lip stain. So powder lip stain siya. Okay, shake, shake, shake. Kaya mo siya nudeness siya. So let's use a result. Akong gito yung gibutan ako lip tint na red kay I know kuan kaya siya color medyo hindi na siya klaro. Ay, wala hindi siya niya. Lang ha. Siya ni August. Wala siya guys. Siya. Wala na hindi siya. Hindi siya mapuyok. Hindi siya mapuyok. Asa na ito kung uban ng lip tint? Hindi siya matuyok. Wait. Wait. Hindi makamatuyok. Maybe it's wrong. Di siya matuyok. So, di siya. So, di naman siya guys. Di naman siya. Wala lip tint. Red naman kayo na siya. So, then, lip tint. Wala siya lip tint. Okay. Ah! Sige, mabuak siya karot. Wala pa siya nabuak, guys. So, itong gamiton ka niya. Sassy. Sassy lady. Siya. Ganun pa niya. Powder na ta. Pressed powder. Magamit lang tayo brush. Kasi naman tayo brush. Okay.
is the finished product. Char.